Wait siya. Wait siya, kita nagot ta kadali. Wala na po niya, pa na niya ha. Ayan, dito kami ngayon sa simbahan. Kanya na ha. Nakikilang kami kasi ulan ng malakas. Dahil nandito umiyak. Kasi gusto niya magpabili ng balon. Balon guys. Nainggit siya sa balon. Buti pagdating namin dito, paumulan. Pray ka? Sa'yo mag-pray? Sa'yo mag-pray? Ha? Nag-pray daw siya. Yan, nag-rain pa man. Yan, nag-rain pa man. Hi guys. Yan. Na-stuck pa rin kami dito sa simbahan. Sobrang lakas na ulan. Akalo na. Okay, kapag-paching. Magpapa-haircut kami mamaya, guys. Good afternoon pala sa inyong lahat eh. Mga tao dito. Sila. Sobrang lakas ng hangin. Sunod-sunod na masama talaga ang panahon dito ngayon. Kanina umiyak si Ella kanina kasi gusto niya magpabili ng balon. Yan yung pinakita ko kanina guys. Kasi hindi namin siya binilihan kasi sobrang mahal. Yan, naano siya kasi yung mga kandila na nawala yung apoy. Sobrang lakas ng hangin dito ngayon. Ulan na hapon sa lahat. Grabe guys, sobrang lakas ng ulan. Buti ngayon humina na siya. Ngayon, karga si Ella. Grabe. Ngayon, pupunta kami sa Uda Hypermart. Kanina, mainit kanina guys, umaga. Bili kami ng kinapay. Ulit papatsing, nagutom na siya. Hindi pala siya nataknalikan kanina. Kasi, ang binili niyang ulam is tinulang, manok, tapos, kasi lang sa amin, dalawa ni Ella. Yan. Tapos ko pala ang bigay ni Ate M na law. Yan. Ate Big, hatak. Andres ni Ella kay Ate Big galing yan. Yan. Mamaya ulit. Lumakas na din ang ulan. Oh, malakas na siya guys. Hey!
No? Ah, ice cream ako. Wow, ano nangyari? Huwag duha. Masarap to guys. Paborito niya yan. Tag 12 pesos. Ila. Bumili rin kami ng pandesal. Sobrang init pa nito guys. 2 pesos. Ayan guys. Dahil busog na ang aming mga pitok. Pupunta na kami ng Pulan Hypermart. Kasi may bibilihin kami doon. Bibili daw kami ng balon. Sabi ni Ella. Ha? Dili. Kain sila naman eh. Nandito na kami sa Puda guys. Tingin-tingin kami ng Oh, what? SD card. Dito lang. Ila dili isod ila. So di ang man eh. Wala buko.
Record. Ila. Hi guys. Ayan. Gamit na namin ang aming bagong GoPro. Malubat na rin po. Wala na. Yan. Nahirapan kaming bumili ng SD card guys na para talaga sa kanya. Okay guys, dito kami nakasilong muna kami. Bumili kasi probaching ng saging. Ganda na. 3% na lang, kalubat na siya. Kinikilig ako guys na ito yung gamit namin ngayon. Sobrang cute niya. Napaka-handy niya. Ayan. Ha? Oh, pa-haircut pala sa kabaching. Haircut muna siya. Ito mo. Mami. Ha? Nawa na Pila to? Pila to? Katong duha? Sipinta? ang talaya. Sige. Bin. Kanang ayaw ng Sila? Ha? Pinta. Saan sila rakakuan? Kuan na oo. 1/2 ana. sagol na ako kuan italo mo. Awan po. Pila na? Ito? Ang kukumber ko na iya. Ang sa imo kukumber? Okay. Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Oras kayo is 10:38 na ng gabi. Ayan, kanina pa kami sasabihin ko sana na kanina pa kami dumating. Ayan guys, ginabi na kami kanina. 6 na. Nag-video na ako kanina guys, pero ulitin ko lang kasi nga, magulo kasi si Ila. Ayan guys, gusto ko lang i-share. Ayan guys, napansin niyo na blurred yung background natin guys. Ayan, sobrang kinilig ako kasi may bago ko na-discover sa cellphone namin. And kung kailan tumagal and saka ko pa na-discover yung mga pa dito sa phone namin. And blurred yung background niya. Wala lang guys, masaya lang ako. So, yan, kanina nabutan kami na malakas na ulan. Sumakit talaga yung ulo ko guys. And kasi timing talaga na pupunta namin sa simbahan. Biglang bumuhos ang malakas na ulan. Hanggang ngayon guys, masakit pa rin yung ulo ko. Tapos, hindi na rin kami nakapunta ng palengke. Kaya, bumili na lang kami guys sa mga nadaanan namin na nagbebenta ng gulay. Ngayon, kasi guys, nagtagal kasi kami sa Food Hypermart. So, doon kami na-stop matagal kasi nga nagka-problema kami guys sa SD card. Ayan, na binili namin. Kasi una, na binili namin na SD card is 16GB. Tapos, nagtaka ko guys kasi 4G yung sa likod. Tinakpan lang ng sticker. Ayan guys, inano ko yung tindera na bakit 4G yung sa likod kasi makita naman si white yung sticker. Ayan, sabi niya na huwag mo tingnan yung mismo nakalagay daw sa packaging niya. Doon ko daw mismo tingnan sa mismong SD card na 16GB yung nakalagay. O yan guys, binili namin siya pero hindi agad kami umalis kasi tinesting namin doon. Sabi niya pag nagka-problema, pwede daw ibalik kasi may warranty naman siya. O yun guys, yung SD card plan na nabili namin is pang mobile phone lang siya, tapos tablet, ganyan. So yun, tinesting namin guys. na problema kami kasi nga, di ba, ang bagong cellphone ngayon is kailangan gamitan ng pin para mabuksan yung lagayan ng
mismong SIM card. Ayan. Nanghiram na naman kami guys. Ayan. So, Alpiler yung ginamit namin dun sa kabilang cellphone. Hindi kasi namin to ginagamitan ng kung ano-ano tong bago namin kasi syempre iniingatan to namin. Ayan guys. So, yun. Pag testing namin hindi gumagana yung SD card. Binalik namin. Tapos ano, yun, bumili na naman kami. So, yun, wala kaming choice guys. Yung 4G, yung binili namin. Kasi nga, wala talaga kaming choice. Yun lang kasi yung kaya namin. Yeah. Pero yung recommended talaga sa GoPro is 60, pila to? 64 GB talaga. Yung recommended sa kanya, pataas. Hindi pwede na 64 pababa na GoPro ang gagamitin, na SD card ang gagamitin. And kasi masisira daw yung GoPro. Tapos, bawal din yung SD card na hindi original. So, kailangan talaga original. Kami guys, is wala kaming choice. And kasi yung pera namin is, pag yan yung bilhin namin, sobrang kulang. And yun, ang ginawa namin is yung binili namin ay yung 4 GB na Ultra. Kasi Ultra ang pwede sa GoPro na SIM card, which is para sa dashcam, and yung bawal na insertan siya ng ibang SD card na hindi pwede sa kanya. So, yung binili namin guys is hindi siya original. Kasi nga, sobrang ang mahal guys. Yung 4 GB is halos 500 na. Tapos yung 34? Yung 34 GB is almost 1K na. Hindi kami nakabili nun guys. Kasi sobrang mahal, hindi talaga namin kaya. Ayan. At tapos may bibilhin pa kami na tawag ito, screen protector, and na nasa 100 plus. Tapos kailangan din namin ng tripod, and kasi hindi siya pwede guys na hawakan mo lang kasi sobrang ang liit niya, delikado na mabitawan mo siya, yan, malaglag siya guys, o hindi mo siya mamalayan ba na matanggal dun sa mong lagayan niya. Yung tripod kasi is safe siya kasi nga parang bolt talaga yung paghigpit niya guys. Hindi siya basta-basta na matatanggal. Yan. Yung para kasing parang ID kasi na lagayan niya. Pwede kasi yung matanggal. Yan. Wait muna guys. Tingnan ko. Oh, ito siya guys. Ayan. So, ito. Nakatagalan itong gamit. Pwede itong matanggal. Ito. Hindi mo mamamalayan. Mahulog itong GoPro. Hindi. Yan. Kaya, nagtingin-tingin kami sa online. Sobrang mahal ng original na tripod nila. Nasa 500. Kaya, hindi namin alam kung ano yung unahin namin. Kasi, pareho silang importante, guys. Kasi, ito, kailangan to ng screen protector. Kasi, magasigasan. Wala naman siyang pang-cover talaga dito na pareho dito sa bagong cellphone namin na yung casing niya is may cover sa lens niya. Tapos ito din guys, kailangan din may screen protector to. Meron tong plastic na sa sarili na talaga. Pero ayan, matutuklap din to. Patuklap na din to guys. Ayun, kasi nga, pag once na malubat siya, tatanggalin namin siya. Ayun, yun. Yung namin is, hindi pa talaga namin ito magagamit. Kasi nga, on muna natin guys. Kasi yung 4 GB is, ayan, makikita nyo dito. Nakalagay. So, ang 4 GB is, ay, nag-combination 8 minutes lang. Pwede niyo ma-record. Ayan, ano ito siya. Oo, yung requested mo na po. So, yan guys, na-off ko siya. So, yun, may nakalagay dito. Ayan, may 2 video na tayo dito. And yung battery is 11% na lang siya. Ayan, nandito siya. Tapos, ito yung SD card. So, ayan, makikita dito yung SD card is 5 minutes and 16 seconds ang remaining na pwedeng i-video. So, ayan, ang total guys na pwedeng i-video nito is 8 minutes lang. So, ayan, sa 4 GB. Ayan.
So, hindi naman tayo makasure na sa 8 minutes, mapiperfect mo talaga yung pag-video mo. Siyempre, may ano talaga na pag mag-video ka, pangit, ayan, kailangan mong ulitin. Hindi naman free dito guys. Basta-basta mo talaga siyang ma-delete. And sobrang ang ganda nito guys kasi ang linaw-linaw niya. Tapos ang dami niyang ang dami niyang pwedeng i-adjust sa settings para maging maganda yung video mo, picture mo, ayan. Yun. Sobrang ganyan guys. Yun. Sobrang ang mahal pala ng SD card. Hindi kasi kami nakapaganda. Kasi akala namin may free na siya. Na SD card. Kasi yung mga tutorial na pinapanood ko, may mga SD card na kasi. Yan, akala ko na may SD card na pala siya. So, kailangan pa palang bumili. Yan. Tapos, yung sa tripod naman, akala din namin na may free na din siya na tripod. Kasi nga, nakikita din namin yan sa mga nag-unboxing. Yan. Pero okay lang naman kasi nga, paunti-unti, yun, pag may extra si Papa Chain, bilhan namin siya. Kasi pareho talaga na importante yung screen protector, yung tripod, ayan. Kasi hindi pwede na ganito guys, hawakan mo, ayan, ganyan. Kasi delikado, ayan na. Lalo na kami, may anak kami, si Ella. Baka hindi namin mapansin, malaglag siya. Ayan. Tapos ito, ayan, kakaano namin nito, pwede itong dito, matanggal. Yan. So, yun guys, yan. And, ang binili pala namin kanina ay, nabilhan namin sa ilan ng laruan. Sobrang mura lang nun guys. Sa, dun sa Princess Bazaar ba na pinuntahan namin. Kita nyo, yun yung testing namin sa GoPro namin. Yan, sobrang alinaw niya guys. Tapos, ang lakas ng boses namin. Yun, 28 pesos lang yun na frozen ba, parang pang telepon. Yan, nila na lang namin sila kasi nga, dyan na, minsan lang naman sa ila humingi, tapos, mura lang naman din. Minsan lang sa ila maging bata, kaya pag kaya namin yan bilhin na lang namin. So yan guys, ito pala yung mga binili namin kanina. Kunti lang to guys, hindi to abuti ng 1 week na budget. Bili na lang kami sa tindahan. Kaya, pumunta ka din kasi kami ng simbahan. And yun, hindi kami agad nakaalis kasi sobrang lakas ng ulan talaga. Basang-basa kami kanina. Ayan, Baguio beans guys. Mga kalahating kilo to. 50 pesos ang kilo nito. Nandito pa sa kabila yung iba kasi hati-hati ito kanina ni Ilak na din siya guys. Alam nyo na, mag-video din yan. And ito yata yung maging vlogger. And ito pa, hati-hati na yan. Ito pa. Kasi sobrang dami guys pag kalahating kilo yung bilhin mo. Sila ngayon is tulog na. Tagal na tulog nun guys. Kasi nag-video pa. Yan, cucumber, napabili yung bata. Kasi na si Ella, sobrang ang hilig sa pipino guys. Carrots, ayan. Yung carrots na binili namin nung nakaraang linggo. Ayan, bumili din, binalatan ko siya, tapos pinasok ko sa ref. Tapos bumili din kami ng carrots. Kasi yung paborito yan ni Ella. Carrots, patatas, beans. Ayan, itry ko din to i-slice ng paganyan. Baka kakain siya. May nabulok na tanggalin na natin to kasi sayang. Bumili din kami ng talong guys. Bumili din kami ng bigas. Kila ni? 2 kilos na bigas. And yung tinapay na binili namin kanina, yan na 20 pesos. Pandesal na 2 pesos yung isa. Bumili din kami ng pulburon isa kasi nga napabili din sa Ella. Guys, sobrang talaga ako dito sa cellphone na to kasi nga ang dami niyang pwedeng gawin guys, kaya sobrang iniingatan talaga namin itong cellphone na to kasi lahat andito, lahat na online banking namin, na para sa
YouTube, yung YouTube namin. Andito lahat-lahat talaga guys, andito. Kaya sobrang iniingatan talaga namin to. Yan. Tapos yung nandito kumakain ng tinapay. So yan guys, inantok na ako kasi nga oras ngayon ay 10:56 na, mag-11 na. And mag-edit pa ako ngayon. Matutulog ako guys hanggang anong oras ako antukin. So, yun lang yung video namin guys. Yun, maraming salamat talaga sa panonood. Maraming salamat sa hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe. Solid na sumuporta sa amin. Masulit na karila. Yan. Sa lahat po ng sponsor namin, maraming salamat. Sa lahat po na nag-share ng blessing sa amin, maraming salamat talaga sa inyong lahat. God bless. Yan, ingat kayo palagi. Stay healthy and stay beautiful. Tsaka, yan, huwag tayong mawala ng pag-asa guys. Laban lang. And yun lang guys, ang video natin for today. Bye-bye. See you tomorrow.